Hello guys, maulan na umaga sa inyong lahat guys. Maulan dito sa Bangladesh. Lakas ng ulan, 6:30 ng umaga. Meron nga pang bagyo. Malakas ng ulan. Nagising ako sa lakas ng ulan. Walang kuryente kasi. Wala ang kuryente. Okay lang kasi malamig lang kasi wala ilaw. So, kapag maulan, malamig. Wala ilaw. Yung kapitbahay. Ang sarap maligo sa ulan. Malamig din ako kasikip ka lang dyan. Punta ako sa kwarto namin. Punta ako sa kwarto ni Diana. Kaya buong disi. Sabi ko, ano na mundo, na to mundo. Na, video. Yan. Ano yung, never mind. Bukas ng ulan, ano yung lupa na gagamitin sa kusina, na ano, ano po, ulan malakas. Nagdaan na dito sa harapan. Sa kwarto. Walang ilaw. Ilaw, ilaw, wala. Namin. Sa kwarto. And, nag-upo na yung tubig. Walang makaanuhan. Walang mapuntahan. Nag-anggi. Tang.
harapan ng bahay, nagdaan na, ano ang tubig, walang mapuntahan. Kasi nag-stop doon yung mga yung harapan ng bahay. Kain ng baka. Ang yerang patanda. Ang tapong sleep again. Sleep. Lie down. What? No, no, mama lie down. Wala. It's morning. Wala. You cannot go outside because raining. Ayan na. Aga kong nagising dahil sa ulan. Malamig ang panahon. Hindi na kailangan electric fan kasi walang ilaw. Lakas na ulan. Yung isang araw nag-ulan din. Pero hindi ganito. Medyo ngayon ay malakas. Siguro may bagyo dito. Isang lakas ang hangin kanina. Iyan ko na to guys. Tiga ako. Hindi sinasama yung ano ko. Sama yung pakiramdam. Ay, nagbabahi ako.